Hello, the bird cats! Gusto mo bang malaman kung magkano at kung paano alagaan ang mga African Grey? Ayan, so sa mga the bird cats natin na gusto or dream bird ang mga African Grey parrots, ay dyan ka lang dahil yan ang ating pag-uusapan after the intro. Cats, and welcome back for another video. Ayan nga, another video na naman po tayo. At dahil nag-post po tayo kanina lang ng picture or video ng ating mga African Grey, at marami nagsasabi na gusto rin nila yung ganitong classic ibon. So, this video is all for you, para sa mga gusto pang malaman kung paano alagaan ang mga African Greys at kung magkano sila, sa mga nagbabalak na bumili ng mga ganito, para alam nyo na kung pasok ba sa budget nyo o kailangan nyo pang pag-ipunan ang mga yan. At syempre kung paano sila alagaan. At syempre meron tayong pag-giveaway dito sa video na ito, kaya kailangan tapusin mo ang video na ito hanggang sa tulo para malaman mo kung paano ka mananalo ng ating pag-giveaway. At ito na ang ating mga African Greys. Let's take a look closer sa kanila. So ang African Grey po natin ito ay Congo. Marami kasing klaseng African Grey. So ito ay Congo African Grey. Makikita natin na yung kanilang tail ay pula. Very bright red yung kanilang mga buntot. Aba, talaga naman nagpapakitang gilas pa siya, no? So ito pong ating mga African Greys na ito ay medyo tame sila. And sila ay nasa 4 years old na, if I'm not mistaken. 4 or 3 years old. And ayun nga, sometimes kakagat siya pero okay lang yung hindi masyado. Yan, nagpapahawak ng ulo. Gaya niyan. At sometimes ay kung matsempuhan mo ay makakagat ka naman. At nagsasalita po sila mga the bird cats. Kung mapapansin nyo ay ang dami nilang sinasabi. Ayan yung tao po. At sobrang dami pa ng mga sounds na kanilang ginagaya. Kaya rin nilang gayahin yung sound ng ice cream, yung motor, yung paglak ng sasakyan. Ayan, yung mga usual na naririnig niya. Kahit yung mga pangalan namin dito sa bahay. At yung mga bata ay alam na rin nila. At minsan nga, tatawa lang din to mag-isa. Grabe. So sila yung mga isa sa mga pinaka-intelligent na bird. So kung gusto mong mag-alaga, kunwari na mga pet bird, yung companion bird mo lang sa bahay na gusto mo yung matalino at marami siyang pwedeng banggitin na salita, yung mga kapagsalita ay pwede to sa option mo, yung African Grey. Kasi yung level of intelligence nila parang nagle-level sa 5 years old na bata. Kalain mo yan, di ba? So napakaraming words ang kaya niyang or pwede niyang matutunan. At ang pag-aalaga naman dito ay napakadali lang din. Actually, more on vegetables sila and fruits. So araw-araw po silang nagbe-vegetable sa umaga. And also fruits. So mostly din yung mga pagkain na binibigay namin sa vegetables ay rich in vitamin A. Napakaganda po sa kanila. And gulay na rich in vitamin A. Yung mga orange and yellow vegetables gaya ng carrots, kalabasa, yung mga makulay, diba? And green leafy vegetables, ayan. At after silang kumain ng vegetables sa umaga, ito sa tanghali or sa hapon na ay binibigyan na namin sila ng kanilang favorite na Supreme Parrot Mix. Kanilang favorite. So, ayan ang konting information natin dito sa ating mga African Grey. At kailan ba sila pwedeng i-breed? So, ito usually nasa around 4 or 5 years mo sila pwedeng i-breed. Hindi kagaya ng mga Alps or mga African lovebirds na 8 months or 1 year ay pwede mo na silang i-breed, diba? Ito dahil mga large birds sila, mas kailangan or mas matagal ang iyong paghihintay para ma-breed mo sila. So, ayan ang konting information. At ngayon na ay ready na ba kayo sa presyo, sa mga nagtatanong saan nga ba or magkano nga ba usually ang mga ganitong mga parrots. At dahil very intelligent ang mga ibon na ito, ay dapat lagi silang na-entertain or dapat may something sila na mapag-spendan ng time na kung saan ay ma-enhance ang kanilang mga intellectual abilities. Ayun. So, dapat ay minsan kinakausap mo sila or bigyan mo sila ng something na toys, ganyan, para sila ay makapaglaro or something na kanilang ma-discover or mga makukutkot sa kanilang kulungan. At isa sa
mga binigay namin na toys ay kung makikita nyo, ayun, meron silang bell dyan. So pag iyan ay kanilang ginalaw, ay para siyang yung ice cream na bell. Parang lagi mong naririnig na may ice cream na paparating dito. At sa mga gustong magtanong naman at gustong mag-breed kung gaano kalaki ang kanilang nest box, ay ayun, kanyang lapad ay 1.5 feet at ang haba niya naman ay 2 feet. Sa kulungan naman, depende rin sa inyo, pero as much as possible, mas malaki, mas better sa kanila para syempre ay mas maluwag ang kanilang liliparan at magkaka-exercise. Ayan, maganda para sa ating mga ibon din ang nakaka-spread ng kanilang wings totally at yung makakapag-exercise sila sa loob. Yan, lipad-lipad. Diba? To keep them healthy. So, itong particular na cage namin ito, ang kanyang sukat ay nasa 5 feet by 9 feet. Okay? At eto na, ready na ba kayo para sa prize reveal? Okay, so sa mga naghihintay, mga Dabber Cats, magkano nga ba ang iyong i-ready kung ikaw ay gustong magkaroon ng African Gray Parrot? So sa ganito, sa mga mature na at ready to breed na po, ay nasa, ready ka na ba? 80,000 to 100,000 pesos ang isa. At syempre, kompleto na po dyan lahat, DNA at saka yung mga papel nila. Okay? So sa dalawa, syempre, ang you are looking at, kung sa pares, 80 to 100, 160 to 200,000 pesos. Okay? So, let me know sa comment section kung balak mo na kumuha ng African Gray or isa ito sa mga dream birds mo. Let me know sa comment section. At ngayon, ready ka na ba sa pag-giveaway? Ayan, ato na. Konti lang yung gagawin, 3 lang, okay? Number 1 ay dapat i-subscribe mo ang channel natin, okay? So, click the subscribe button kung hindi ka pa nagsasubscribe. And, syempre, click the notification bell sa all para lagi kang updated pag meron tayong bagong video. And, pangalawang gagawin mo ay i-like mo ang video na ito. And, ang pangatlo ay mag-comment ka sa comment section ng AGP. Ibig sabihin is African Gray Parrot. Okay? So, 3 lang ang gagawin mo para ikaw ay manalo sa ating giveaway. So, number 1, subscribe sa ating channel. Number 2, like mo ang video na ito. At number 3, ay mag-comment ka sa comment section na word AGP. Okay? So, ayan lang po. And syempre, abangan mo ang ating susunod na video para sa announcement ng ating winner sa ating giveaway. At bago tayo magtapos, ay syempre, dumako na tayo sa ating mga shout-out. Hello, shout-out and happy viewing kay Chrono YT, Melencio Jr. Docabo, kay Michael Caranto, Renz Lapuz, Gael Garcia, kay Michael Villagomez, Romy Maika Sarmiento, Chay Suwangke, JB Borja, kay Ferdix Tagorda, kay Roman Mamawag at kay Yentan Francisco. Okay, so happy viewing po sa inyong lahat. At kung gusto mo rin ma-shoutout ay mag-comment ka lang sa comment section. Okay, maraming salamat ulit sa inyong pagsama sa akin. Kung nagustuhan mo ang video na ito ay click mo nang ang like. Okay, so I'll catch you again next time. This is Mrs. Munting Ibunan. Nagsasabing ang buhay ay parang ibon-ibon lang. Catch you again next time only here sa Munting Ibunan. Bye! Say bye-bye!